sa oro, hulagway. Nagyabot sa Nazareth Food Park. Daghang salamat sa tarang sponsors by sa Nazareth Food Park, sa DJ Gadget Works, sa Kalinaw, sa Lumad Valley Clothing, Bote Bakal Project, Trax Apparel. Boys, iluman tabay, inom tatahan bay. Non-tournament battle para karong hapuna. Sumoto. Yato dugayon pa. MC to my left, gikan pa hinguog, magsaba para kay Barista. Barista Inug City. Enjoy lang nato ni MC to my right, Death Notes represent. Magsaba para kay Bongkiao. Bongkiao, Death Notes. Yeah. Pangit. Nagkointos na sila. Gipili ni Bongkiao nga mao na si Barista. Minaw tatanan by judges, first round. First round para kay Barista. Yo! Mo na ba ninyong pambato nga pandayo? Pang old school ang pormahan, mura kag dancer sa pandango. Kani man may giatbang. Lexo, ano ba kailain niya nakita? Kalayo pa sa kong gibiyahe niya, tagaan lang ko ninyo aning mamaligyayo kandila. Bongkiao, tapos tinuod nga pangalan Lino. Ha! Ang sanit sa prank. Murag binuang na ninyo. Real talk, murag kag hapungo hap ni Tibo. Murag kag igurot na mistiso. Siya bukoy ng engkanto. Murag, wala ko kasabot. Gusto kag bars? Imong itsura pang adik, imong pangalan pang parok. Trono game? Yo! Trono game? Shit. Hindi porkit binigyan ka ng laban, ay player ka na. Ipinasok ka ng saring bilang tagapunas ng mantsa, magbibilang ka ng sugat. Pagkatapos kitang padapuan ng marka, ako'y magsisilbing left hook ni Davis kay Garcia. Wasak ang iyong magkabilang panga. Kaya talon sa lawa, lunod sa laba, palong impyernong wala sa mapa, ako'y sagradong lagusan na may 15 pinto. Ako ang papatay at ako rin ang susundo. Di na kinaya ng medisina ang impeksyon sa iyong lumamon. Ang layunin na ikay supilin ay nangyari na't hindi naglaon. Kaya ito na ang iyong wakas, ang ulit dulo ng pahina. Mga letra ko'y inukit ko pa sa batong maharlika. All 3 rounds ko'y pinagkasya ko lang sa maliit mong lapida. Kaya paano ka naging tanyag kung sa pagsulat ka palpak? Di nakakasilawan yung aura, gamot-gamot alitap-tap. Halos di ko matanaw ang yung diwa sa sobrang layo ng agwat. Pangwelga lang ang yung sigaw, panghimagsikan na aking rap. Hindi ito kapit sa patalim. Sa kasamaang palad ka napahawak, nakipagkamay ka sa panganib, kamatayan na papayag. Yung sarili pinabayad, humingi pa nga ng tawad, sabay tagpas sa yung ulo bang. Barya ka na lang ng inilatag. Isang buwan mo paghahanda sa kakasulat pang opensa. Kumirot na nga yung ulo sa kakapihit mo ng letra. Sumakit na nga yung bumbunan. Dali pang katauhan nakikita o. Baka di mo lang namamalaya na sumayad na sa utak yung nakatarak na lanseta. Nakailang balik ka na repa, ngunit wala pa rin sang-ayon. Dinakitaan ng galing itong pambato daw sa nayon. Pilit tinatakpan yung tagas para makabiyahe pat lumaon. Ngunit nagsasayang ka lang ng gasolina kay dili ako mandagom. Di nakaasa ko sa swerte pag nagpamalas ng galing. Hindi mo to pwedeng tapakan, ako yung malalim na bangin. Magmimistulang biktima itong napiling salarin. Ikaw yung mga ngaso na napadpad sa gitna ng lawa. At ako yung nagwawalang pating. 1-2 combination, ganun o paulan ng punches. Dapat nagbaon ka ng mouthface. Pag binigyan kita ng kaliwa, makakakita ka ng black space bang. Kaya kung usapang skills lang, huwag ka sa akin magyabang. Wala tayo sa terminal, kaya huwag mo kong paandaran. Hindi porket araw-araw kang pumapasada ay mangunguna ka na sa biyahe dahil kayang-kaya ka nagbasa ng matagal nang nakagarahe. Yeah. Yo! Yawa ka! Wild gay ka! Mura kag leon! Pag doon mo sa kuha, ilugay mong ipon! Yo, wala na dayon na mong panagbugno itong pizza 4. Halatang gikabahan. Ang veterano nagminaro. Nitok, alay sa diri. Yo, wala na dayon na mong panagbugno itong pizza 4. Halatang gikabahan. Ang veterano nagminaro. Nitokar ang pagkatalawan. Ni era lang style ng extended days para surko niya malamangan. Gago utokan na tanan na sa oro. Ikaw mo'y among na maruan mo ng trono sa oro game. Amo ni barista. Karaan nga walay ambag.
Wa ka ni agi og TESDA. Dili license ning palpak. Barista ka? Well, sa Carmel kapuyon ka karong gabi eh. Kay wa ka ni nipati og kakulba. Produkto ni Singapi. O ikumpara ka sa imo. Gulang na ka mo nay tinuod. Pero makuyawan ka kung akong tuhod mangurog. Dili talaw ang pasabot sa ing ana nga minuto. Kay ready na ni mo hamagsa. Imo nga murag turo. Yawa na pa'y buhok ng murbad sa shit yun! Mura ka Pinoy version ni XXX Tentasyon! Sabi nakaaw ni mo! Ang nagpahinga na kag buhok! Mura kag angol kung makurintiyan kay mong buhok may mong tusok! Basic, well, kinsa ka para sulatan ako bukat! Murag okay raman sad nga kung lawas na lay mo bungat! Wa okay lang nimo, to be honest lang, walay panggulat! So dili nimo deserve akong mga art nga mga sulat. Sige, round 1 pa man sad ni. Dagan pa ta istoryahan. Brace yourself kung mahimo, una nalagdagan. Kay sugod sa imong gihimo ani nga liga ug sa mga pait nga kasamtangan, gina-promise na ako sa inyo karon nga lasan nimo ni sa larangan. Yeah. Done. Yo! Round 2 game. Yeah. Mao na imong best fight. Ano nasulod mo ni sa first 5? Lamya ex-SWAT niya, ganawan pang Westlife. Oh, hinay kay SWAT. Halos dili makasamad. Kabalo ka kung asa ka nga bis ibutang. Magbisbis ka og buwak. Dito mo pa talaga napili na humanay. Sa tingin mo po pwede ka? Yung lalim ko ay lagpas tao, tsak nalulunurin ka. Sa akin ay dudurugin ka. Sobrang hina manapak. Tapos gusto makaisa. Paano lulusot sa bar exam? Suntok ay di makapasa. Suntok ay di makapasa. Kaya wala kang tsansa ngayong gabi kahit pagpalain ka't humiling. Ako yung nagbabars na saldiukon. Kaya wasaktong Ate Arlene. Nakalagpas ka man ng ilang ulit, ngayon sa akin kabaon. Nakaligtas ka man sa ataol, wala kang takas sa kahon. Di mo masisilip ang konklusyon, kahit na magdalawang isip. Ako yung masakit na realidad sa nilalakbay mong panaginip. Ilang taon ka na sa liga, ngunit hindi man lang tumalas. Pabaliktad kang inihasa, kaya malabong makatabas. Ito'y punyal sa iyong dibdib. Tila 2 kutsilyo na kiskisan. 24 na saksak sa iyong ulo para magkatalas yung isipan. Kilas battle mo kontra kay Mike, ha? Hugaw kayo inyong performance. Choker kontra choker, gihimo ninyong Pugon Market, ang Nazaret Food Park. Tapos sumag-choke, alibay. Di palpak ang napili nga angle, sample. Akong round 1, Pakati. Makita mo na sa video. Akong round 2, Karate. Mangulata ko sa video, ah! Mangulata ka sa video? Video? Nagpa-blatter ka sa mga viewers na kay mutabang nimo. Abi ni mong solid lines, lyrics wise, bugok ang pagka-improvise. Real talk, isa ka sa mga hinungdan kung ano ang trono, dili pa monetize. Tapos itong battle ninyo ni Lex, nakailim niya dito, mapagkabugo yung kayo. Kung mamatay ka, maghikog ko, para patyon, di ka utro. Ah! Maghikog lang di ka karon, para ilubong na ka diritso. Sa man imong gihatag nga para si Lex. Tingnan mo akong gi-add to cart. Ngayon ka, good quality. Nga naaman ni Tipak. Kaya ang panalo ngayong gabi, hindi mo maaangkin. Pinaikot mo yung ruleta at natapat ka sa try again. Pulbos! Yo, round 2. Ana sa murado sigsiyal saldiukon magbars. Ana ning amaw. O sige ikaw na si saldiukon. Wa magyapon sa imo kapaminaw. Kaila ka na si mong isulti. Nanas radyo. Ugok ka dito wala. Yo, round 2. Matawag ka nga veterano. Pinangaraan na ka sa liga. Pero daghan kay nga ano, nibalik ka og nagpakita. Kay daghan kay nga ano, nibalik ka og nagpakita. Wala naman unta may plano. Tagaan ka og dula. Kay lupig pa daw nimo ang Indiano, kay gapang Indian kas dula real talk. Dagan diri sa imo na dismaya. Gitagaan na kag pliti tanan-tanan wag yapon kanito nga. Kaulo po nilang Cruz Supreman. Mga ihag na sa eksena. Nga ikaw ultimura halos sa battle walay ginapakita. Unang karon, ato na ning sugdan. Dili na ka makadili. Mura kag yawa og naong. Ay pagngisi. Oh. Taas ni mong agi. Samtang ako gasugod pa.
Pero walay nabilin si mong mga sauna samtang ako gapang lubong na. Samtang ako gapang lubong na. Fuck, isa. O walay ni ba? Taas ni mong agi. Samtang ako gasugod pa. Pero walay nabilin si mong mga sauna samtang ako gapang lubong na. Daga na kanaagbat nga tao. Samtang ako mayapra. Pero gikumpara atong mga nagama. Mas lutawak. Mas lutawang akong nahuman. Dili na ka pwede magpadayon og rap kay wala ni ganahan sa imo. Kay pangit kay kag buhok. Abi ko na kog imo-imo. Napay ilong nga murag naligsan og pison. Wa ka na ulaw na do. Kay kung maligo ka pwede po na himuon og kabo. Nya, insulto kay ba? Itripingan ra ka nya, sada kay mo sulat. Dili pa gani ni tinuod. Pero mura kag nakurat, ingana mo batil si Bungkyaw bay. Dili nimo ni makita. Mura ra pug ikaw, tagaan kag plite. Nya wala pug ka nagpakita. Di ba? Lain kayo paminawon sa ila. Kay maumang ko na imong nasugdan. Karon sa ako mulugdang imuhang dunggan masudlan nag mga dili ingon nato. Tabi apo nimo. So wala na ko'y lain pang isulti. Munang palihog, pauli na sa inyo. Las na nako ni nga warning nagi may tabo nga di maayo. Dili ikaw akong gina-expect. Busa maingon ako, thank you. Na lang sa pagtunga og bao ni akong pakyo. Dai. Tagaan ko no ko plite. Pataka yung bugok. Nagulat ko sa pamasahe, ulit plite ni abot. Bako no ko ni tungas battle na mo ni Cross. Patakaram na yung baboy. Bakit ako matatakot sa kalaban na gawa sa kahoy? Huwag ako nito nga sa battle na mo ni Cross. Explain na ako sa lyric sa fan sa Lakers. Basin magmupos ni Rice kong dakdak. May injury inyong center. Anthony Davis. Yeah. Yo, game. Inulan ka ng payo paalala. Pero hindi ka nakinig. Kaya isang buwan kitang pinagbubuhatan ng kamay. Gamit ang aking bibig. You wanna talk about Death Notes? Mga mahihinang nilalang. Nung pinasok ka sa Death Notes, yung Death Notes, nagmukhang basurahan. Walay gig, walay event, kung walay trono, walay movement ng puta. Basurang wala na segregate kay walay gusto nga mukuha. Walay kanta nga niklik, walay uptown nga event. Ni wala mag-ininailhan rin sa LGU. How ironic nga COVID-free na ang Cagayan pero inyong grupo nagpabilin nga ECQ. Di ako na mag-invite, agig respeto na lang para di magsakit imong buot. High five na lang inyong tiip o pagkikipanyapon ng bugok. Yo! O pagkikipanyapon ng bugok. Tapos kung makapag-angas, wagas, akala mo talaga kung sino tong bano. Paano ka uupo sa trono nagbubuhat ka ng sarili mong bangko? Kaya no akala mo, wala lang, laro-laro lang, naghahanap ang liga ng mga bagong magagaling tapos salang ka naman ng salang. Wala kay ambag sa eksena. Hinihila mo lang pababa yung liga. Nakidikride din pabugat sa pabugat ni mabugha sa kung linya ni mabugat. Upat katuig ko ng pahuway. Pero kung iawat sa imong mga idol, init ka dapit gikan niya hinagiban. Maong wala sukad naghabol. Akong linya, makaratol, makasama niya pamaol. Pisa-pisahon ka ultra rounds nga mura gidismantol. Maong sunog sa ako ni inyong gihatag. Diyan ko ni nga left blind eye. Giguba-gubara ultra rounds nga murag na DIY. Destroy it with yourself. Syarog wala pa ni kagets. Nga kung pinakalisod ni mo nga nakontra, maong dili ni mo ma-reach. Yo, round 3. Ana siya. Wada ko na ilan sa LGU. Labot na ko dito. Imo ko ipaapil-apil nga narami. Diri nga. Nag-rap-rap mo damo. Taka ang istorya awa. Hey. Ikaw ba? Ganinar ka gipapauli. Di mo uli. Lugot yung kay ni siya. Maura man Japon naman ani mo uli. Raman Japon ka. Di yun ka. Kaya patamnan di kag droga. Yan ako i-refer nga hotel tos Lumbia. Ikaw na bahalag pamili, ka nga silda. Nindot ilang akomodasyon. Libre kaon, libre po ka gwardya. Apan mangonsumo kag pamada kay
Pungkag yun ang balay silang pinig, yawa ka. O siya, tara. Yawa! Shit! Sa may di makapamali ka sa ning mga way-angay. Samot maoy mi resulta sa akong pagkapanuway. Sungayan daw ning yawa. Yawa basad mas. Yawa ra ba ko? Papagani ko tantong nayawaan, kita na mo yawa nga mas. Yawa pas demonyo o. Anak ko muhul mag-anggulo. Wanay info, di ba? Gisultian, tamudaan, kung unsa inyong kaya, abot sa kuha sa yun ra. Kabaw ka unsa kung dili kaya at bangan? Nanandagwaya, pisti ka. Busa ayaw busa pastaray mong taras. Ayaw pagpaka-terrorist. Ug di porket naa kay ubo, na nakailahi nga Chinese kay ni Tibur makanda ko. Gapak ka jiro ka syudad. Paiterkas inyo ang baryo kay ikaw ray pamaligya og bulad. Basic. Oh, basic shit. Pero di ko na i-maintain. Kaya abi pa lang butalo ta. Og walay kaya mag-step up sa game. Never ko magpaulipon sa inyuhang kabugo. Wa paghihikayan tis papers gipang studian at tamo kayat pag mukhain kang mukhain kang tanga. Medyo naangkop sa'yo. Sarap mong sakalin gamit ay mismong katangahan mo. Teka, tangarin ba ako? Sapagkat pinatulan kita, G. Paano kaya't ganito lang talaga gumanap nitong si B? Amot na imo ang na, G. Kung anong bungkyaw akungan, madiskubre ni mong kuyaw kay Bung. Di ba ka kuyawan? Awon tagdi ka matagam. Kung patagam tamon tikag, mga linya nga brutal diri. Raka makakitag, gidouble kill nga taga G. Siguro doong way ikapalag. Wala, tuo ibalibag hantod nga. Magkatag-katag mga unod apil kalag dayon. Sulod sa sakubag. Mukalampag pabaning patay lawas nga nasa laag. Buot siya, sige, hamag. Awon tag mabuhi pabakag. Agian kag malapison wa kay mado. San pang magkarag-karag, sige palag. Pangit tay. Trono sa oro hulagway. Once again, masama para itong battle. Yeah! Maraming salamat sa mga dayo bay ni Ane, gikapabalingasag, initaw, iligan, gikapahinguog, barista. Shoutout sa ila dito bay, KKZ. Shoutout po sa itong mga sponsors, El Popon sa Paso Vape Shop, Drax Apparel, Kalinaw PH, tanan sponsor sa Coronasyon bay, later ng uban. Boto sa Orado, 2-1. Magsaba para kay Bongkyaw. Judges. So, may nga po sa tanan. Ibutaran naman si barista. Pero nga ano ba? Tanan si barista kay... Ay! Si Bongkyaw yung ibutar din. Ibutar kay Bongkyaw, round 1 kay barista. Kaya ang performance level yung bay taas kayo. Round 2, giatag naman kay Bongkyaw. Kay bisag dili na nakalimpyo yung performance. Kay murag sakto kitong singit siya mga freestyle bitaw niya. Nasa yung mga ender yapon. Round 3, kung i-base lang po sa ilang kuan, kalayo pa nga nabilin, mas nagkalayo pagkat sa Bongkyaw sa ending. So, Bongkyaw. Props yung mga barista. Didel, magyapon ang butaran kay si Bongkyaw kay sada kaya mga singit murag on the spot pagid ba na makita gid bitaw nimo na para gid sa kontra kana bitaw so dili pagid sa generic lang na ribat para lang makaribat like nabay comedic value pagid og timing pagid niya so murag sakto po to ingon ni Supremo agree gyapon ko to na murag ang kalayo ni Bongkyaw man kasaka kada round so Bongkyaw round 1 2 gihatag na kong barista, round 3 gihatag ng Bongkyaw. Sa round 1 ng 2 ni barista, although na siya mga bugat nga lines sa kung Bongkyaw, morang comedy siya. So, kung ang round 3 ni Bongkyaw, yung ato, i-maintain niya round 1, 2, 3. Match-match ko. Pero yata na ang barista siya, talagang Bongkyaw.